What's up guys? So nagbabalik ulit tayo ngayon dito sa ating air fryer segment, nakikita nyo naman. And for today's video, ang iluluto natin, lechon kawali in air fryer. So sa mga nagtatanong po ulit dyan kung gaano kalaki yung air fryer natin, 6.5 liters po yung capacity nito. Talagang sinadya namin na malaki yung bili na air fryer para kapag magluluto kami, kahit mas malaki yung lulutuin namin, hindi malilimit yung capacity niya. Tulad ng mga nasabi namin sa dati naming mga vlog, meron kasi kaming mga friend na bumili din ng air fryer before, siguro mga 2.5 liters, 3 liters, ganun yung mga capacity ng binili nila. And sabi nila, halimbawa magluluto sila ng fried chicken, 2 parts at a time lang yung pwede nilang lutuin. So, although air fried lechon kawali yung gagawin natin ngayon, dadaanan pa din natin yung traditional way ng pagluluto ng lechon kawali. Kaya meron ako dito, unang-una syempre yung kailangan natin yung pork. Yan, yung pang lechon kawali natin. Siyempre, yan na siya. And siyempre, meron din tayo dito ang ating classic na garlic tsaka bay leaves. And of course, hindi dapat mawawala talaga to. Salt and pepper. So guys, naka-prepare na dito yung mga ingredients na gagamitin natin. Ito lang talaga yung gagamitin natin sa lechon kawali natin. Pero meron pa pala ako dito. Ito yung after na ilaga natin yung lechon kawali, tutusok-tusukin natin yan dyan sa balat para mas crispy yung kalabasan niya. So siyempre, meron ako dito yung dito ko muna iboboil yung lechon kawali. And syempre, meron din pala siyang enough water just to submerge this pork, di ba? Ilalagay na natin unang-una yung pork natin. Ilalagay na natin siya dito. And syempre guys, ihahalo lang natin lahat ng ingredients natin. So as you can see guys, ready na tayo mag-proceed sa ating first step ng pagluluto ng lechon kawali. Iboboil lang natin siya for around siguro mga 30 minutes to 40 minutes, okay na yun. After siguro mga 15 minutes, babalik ta rin natin yung pork para mas even yung pagkaluto niya. So guys, ito i-check na natin yung nilalaga natin. This is after 20 minutes natin siyang i-boil. So ang gagawin lang natin dito is ibaliktad naman natin. So guys, hintayin natin ulit ng another 20 minutes para mas lumambot pa siya. Nasa sa inyo naman yon, depende sa inyo kung gusto nyong mas malambot pa, so pwede nyong mas tagalan pa. Pero sa akin, ang ginagawa ko 40 minutes lang, 20 minutes each side. So yan guys, tapos na natin pakuluan yung ating pork for around 40 minutes. So ang gagawin lang natin is itatransfer natin siya. Ilalabas na natin siya dyan. And dito na siya. And syempre, papalamigin natin siya for around 30 minutes to 1 hour. So depende kung gaano katagal siyang lalamig. And ito guys, dual purpose. Kaya natin nilagyan din ng mga halo yung paglaga natin kanina. Kasi pwede nyo na itong inumin na sabaw. Although mataba siya, pero nasa inyo na yun. Pero pwede naman talaga, masarap yung lasa niya. So kung mapapansin nyo guys, meron ako nito. Nakalimutan ko na kung ano yung tawag dito. Basta mas maganda lang siya na patungan nitong pork natin. Kasi syempre, unang-una elevated siya. Pangalawa, butas-butas din siya. So mas maganda yung paglamig nung pork natin bago natin siya i-air fry. So, hahayaan muna natin siya dyan. Siguro mga 30 minutes to 1 hour. Depende kung saan siya mas talagang lalamig. Yun, may mga gagawin pa tayo mamaya bago natin siya ilagay sa air fryer. So, yun guys. After an hour, malamig na yung pork natin. So, pwede na tayo mag-proceed sa second step. So, ang gagawin lang natin, ipopoke muna natin yung skin netong pork para mas maging crispy siya kapag niluto na natin. So, pwede tayong gumamit nito, yung pinakita ko kanina. And, pwede din naman tayong gumamit ng fork kung wala kayong ganito. Try natin gamitin to. Hold nyo lang, tapos i-ganon nyo lang. Pwede naman na fork yung gamitin nyo, mas madali siyang gamitin kasi gaganong-ganonin nyo lang. Ayan, mas madaling gamitin yung fork talaga guys. Pinahirapan ko yung sarili ko dito. So after nating ma-poke yung pork natin guys, kumuha tayo ng tissue para punasan natin yung pork and mas matuyo siya. So bago natin siya ilagay sa air fryer, mas magandang mas tuyo siya. So pupunasan ko para mawala yung mga excess oil. Kasi syempre nung pinoke natin, may mga oil na lumabas. Pag mas tuyo siya, mas magiging siyang crispy. And then kapag tuyo na siya, pwede na natin siya ulit na lagyan ng asin. So itong salt, tumutulong din siya para mas maging crispy yung skin ng lechon kawali. So gagawin natin, lalagyan lang natin ng salt. Tapos i-rub natin para mas even yung pagka-apply natin ng salt dun sa pork. So after nating malagyan ng salt, ready na siya na iluto ngayon sa ating air fryer. Pero before tayo mag-proceed sa pagluluto sa ating air fryer, gusto ko lang ipakita sa inyo itong accessory ng air fryer na binili ko sa Lazada. So ayan, Ito, silicone to, made of silicone. Tapos, nabili ko siya sa Lazada sa halagang 600 pesos. So, ang pinili kong design is, syempre, yung babagay talaga dito. Medyo square kasi yung basket ng air fryer. So, ang binili ko syempre, yung pa-square din. And, madami kasing version sa Lazada na ganito. Pero ito yung pinili ko kasi meron siya ng mga ganito, yung mga ganyan na parang mga wall. So, ano ba yung importance niyan para sa akin? Number one, syempre, halimbawa, itong pork, kapag nilagay niyo siya dyan, naka-elevate pa din siya. So, dahil naka-elevate siya, syempre yung hot air papasok pa rin sa ilalim ng niluluto nyo dito. Kahit na meron kayong nilagay na ganito, even pa din yung pagkaluto dito sa loob ng air fryer. And number two, syempre, kapag oily yung niluluto nyo, masasalo na lang nito yung mga oil. So, hindi na may iwan dun sa ilalim ng air fryer nyo yung oil. Hindi nyo na kailangan na linisan pa yung air fryer nyo. Ito na lang yung tatanggalin nyo and ito na lang din yung lilinisan nyo. And syempre, dahil silicone siya, napaka-flexible niya, napakadali nyo lang hugasan. So, kahit ni ganun-ganun nyo lang, napakadali lang, tapos madali din matuyo. Syempre, meron kasi ng mga niluluto sa air fryer na talagang dumidikit siya dun sa basket. So, mahirap siyang tanggalin. Kapag huhugasan nyo na, kahit na matagal nyo siyang binabad, kapag huhugasan nyo na, medyo kailangan nyo talaga siyang i-scrub ng mabuti para lang matanggal yung mga kumapit dun. Although non-stick talaga siya, pero hindi talaga may iwasan na may mga niluluto tayo na dumidikit. So, maganda talaga na may ganito kayo para hindi nyo na laging lilinisan yung basket ng air fryer nyo. Eto na lang. Napakadali lang, guys. Ready na tayo. Ibabalik ko na to dito sa loob. So yan guys, ready na tayo magluto. Ilalagay lang natin tong pork natin dito sa air fryer. Ayan. I-set natin to ng sa 180 degrees lang. Huwag nating i-max. Tapos i-close na natin. And yung timer natin, since first time natin to, gawin muna natin siyang 15 minutes. Titignan natin mamaya after 15 minutes kung ano yung magiging itsura ng lechon kawali natin. So yan guys, tapos na yung first 15 minutes ng pagluto natin. Check na natin ngayon yung ating lechon kawali. So as you can see guys, hindi pa masyadong luto. Tignan, ayan. Medyo malambot pa to yung skin niya. And syempre hindi pa masyadong nag-brown yung gilid niya. And kung mapapansin nyo dito sa gilid, ayan o. Madami na siyang lumabas na oil. So, diba dahil dito sa silicone na to, instead na napunta dito sa air fryer basket nyo yung oil, nasalo niya lang. Ang gagawin natin ngayon, dadagdagan natin ng another 5 minutes yung cooking time niya dahil nakita naman natin na hindi pa talaga sapat yung 15 minutes. So, ilagay natin sa 5 minutes, then hintayin natin ulit na matapos siya. Okay, guys, tapos na ulit yung another 5 minutes na dinagdag natin dito sa pagluto natin ng lechon kawali. As you can see, medyo mas naging brownish na siya. Ang gagawin natin dyan, i-check muna natin kung medyo nag-crispy ba o ano. Ayun. May mga part na crispy siya, tapos may mga part din na malambot. So, hindi talaga siya 100% tulad nung pag nag-deep fry ka sa oil na talagang super crispy siya. So, ang gagawin natin dyan, ililipat muna natin siya ulit sa labas. Ayan. Ilalagay muna natin siya dyan for around 30 minutes to 1 hour ulit. Papalamigin natin siya. Then, magpo-proceed tayo sa third step natin na uulitin natin yung pag-fry sa kanya sa higher temperature naman. So yun guys, nagbabalik ulit tayo dito after an hour and magpo-proceed na tayo ngayon sa third step natin. Iluluto natin siya ulit sa highest temperature na. Pero saglit na lang, hindi na tulad nung dati na medyo matagal. Di ba parang yung sa kapag nag-deep fry ka, di ba dalawang beses mo siyang niluluto? Una sa medium heat, then yung pangalawa sa high heat. So ito naman, bago natin siya ibalik dito sa ating air fryer, lalagyan muna natin siya ng salt ulit dito sa skin. Ito medyo crispy na siya, no? May mga part na crispy na, pero meron ng part na medyo malambot dito sa may gitna. Hindi siya naging crispy. Tignan natin kung ano mangyayari sa second cook natin. Ayan, ready na tayo. Pwede nating ilagay. So, ilalagay ko na ulit dito yung ating lechon kawali. Isaset ko siya guys sa 200 degrees. Tapos, try natin na siguro 7 minutes yung cooking time niya. So yan guys, tapos na ulit yung pangalawang luto natin. Titignan na natin siya. Ooh. Ayun no. Kita nyo, bumubula pa yung mga oil. Ayan no. Lutong-luto na siya. Ayan, kita nyo naman yung color niya. So ibabalik ko na siya ulit dito. Ayan. Ayan no, lutong-luto na siya, di ba? Medyo crispy naman yung balat talaga guys. Napansin ko lang dito sa air fryer natin, Madami na namang mantika na lumabas. Ayan o. Hahayaan ko muna siya ng saglit para ma-drain lang yung mga oil na kumakapit pa sa kanya. Then mamaya titignan natin kung ano ba yung naging result. Kung talaga naging crispy ba, naging crunchy ba yung skin niya. Titignan natin mamaya. Natapos na natin iluto yung ating air-fried lechon kawali. So, kailangan nating matest kung talaga naging crispy ba. So, ito, ilalapit ko sa inyo ng konti. Ito siya. Ayan. Ayan o. Oh. Yung tunog pa lang, crispy na, di ba? Ano? Crispy naman siya. Success naman yung pagluto natin ng lechon kawali sa air fryer natin. Etong isa, medyo napansin ko lang dito na hindi masyado nag-pop sa area na to. So, nakulangan siguro ako sa pag-poke ng fork dyan kanina. Pero yung ibang part niya, crispy naman talaga. Ayan o. Crispy. Hihiwain ko na siya. Bago ko pala tuluyang ihiwa, guys, ipapakita ko sa inyo kung gaano ka-juicy yung laman. Ayan. Kung nakikita nyo naman, parang kumikintab pa. Napaka-juicy niya talaga. Masasabi ko talaga na napaka-successful nung lechon kawali in air fryer. Talagang crispy yung labas, lutong-luto naman yung buong lechon kawali, and syempre, napaka-juicy nung loob. Guys, natapos na natin and nahiwa na din natin yung ating lechon kawali. Sabi ko lang, successful talaga. Maganda yung pagkaluto. Crispy yung balat, napaka-juicy nung loob. Medyo matagal nga lang gawin. Medyo inabot ako ng more than 4 hours kasi syempre may mga time na maghihintay tayo na palamigin muna bago siya iluto. So yun, hopefully may natutunan kayo and nakatulong ako sa isang recipe na naman na pwede nyong gawin. Huwag nyo lang kalimutan mag-like, share, comment, subscribe, and hit nyo yung bell button para ma-notify kayo every time na may bago kaming video. Abangan nyo yung montage coming up!